nako naman. Bago mo i-like, i-heart, i-share yan, i-double check mo muna kung legit ba yan. Minsan kasi, basta makita mataas ang reaction sa post, sa social media, lalong-lalo na sa Facebook, hindi mo alam kung tama ba yung source sa pinagkuhanan niya. Automatic heart react. Oh yeah, it's time. It's time to double check. It's time to be careful. Be careful sa paggamit ng AI or what we call the artificial intelligence. Alam naman natin na nasa stage na tayo ng digital era. Puro cellphone ng cellphone. Wala nang inatupag, gigising, cellphone. Matutulog, cellphone. Kulang na lang kainin mo yung cellphone mo, be. Wala namang masama sa pagsi-cellphone. Pero syempre, kailangan limit-limit lang din. Kung may time na medyo bitawan mo na ang cellphone. Pero ngayon, huwag mong bibitawan kasi dumadaldal pa ako. Pagka matulog. Hindi kailangan lagi hawak ang cellphone, ha? Sabi ko nga, isa sa mga mantra ni Mara Tonee. Lalo na kung isa ka sa mga kagaya ko na athlete, taking care of your health, isang advocacy mo yung health and fitness kineme. Mahalaga po ang pagtulog ng 8 hours. Huwag mong kakalimutan na kahit 7 to 8 hours of sleep, isa yan sa mga pinakamahalagang gawin. Lalo na kung ikaw yung mga klase ng tao na 8 hours kung magtrabaho. Tingnan mo nga yung katabi mo. Tingnan mo nga kung nakatulog yan ng 8 hours. Tingnan mo nga kung makang fresh yan. Ay, ses. Minsan kasi, inuuna ang pag-cellphone, be. Nakakalimutan ng matulog, ha? Anyway, this is still a reminder for you guys na be careful sa paggamit ng artificial intelligence. Be careful sa mga ina-access sa social media. Be careful, baka mamaya yung jowa mo AI na pala. That's right. Kung hindi nyo pa po nakatatanong, meron na pong AI boyfriend. Grabe no, ibang klase na social media ngayon. Hindi mo na kailangan ng kaibigan. Cellphone na lang, kulang na lang, yakapin mo yan. Kaya naman, it's time! It's time para i-limit ang mga dapat i-limit! Pero syempre, ang pakinig ng Love Radio, wag mo i-limit yan. Asya. Ako'y e-exit na at ako'y tatakbo pa. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandido. Muli na kasama nyo ulit si DJ Mara Tonee, ang inyong daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera basta may pera. Anyway, tomorrow we'll be announcing our Love Knows No Boundary winner. So sa mga driver po dyan, tuloy-tuloy lang po sa pag-register para may chance ang manalo ng 2,000 pesos. Eto na nga, tama na sa kakadaldal. Exit na ako bukas ulit, ha? Anyway, tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.